Mo. Anong tawon mo dyan? Oh? Tawon mo. Ito maglagay ka naman. May kulit. Ano yan? Allergic pala siya. Diyan nga, buhangin. Para hindi magutan. Diyan na mga bakal. Atong na. Yan. Tapak-tapakan mo. Sabi mo mayo. Sabi mo mayo, baka makabibigyan ng ano. Wala. Hindi nyo sila matinda. Grabe na lawak ng tangkat. Pangkaan pa rin na. Init po mayo. Sigurado naman. Hugas ka agad ng kamay. Ito nababa na namin ni Vince. At dito na pala sila pumapart. At di ko alam na may rampahan na pala dun. Ano, gusto agad tayo ng kamay kasi allergy tayo ng semento. Kaya ngati yung kamay ko. Pati nga yung paa ko. Ganyan. Pag naka ng semento ay nangangati. Tapos sakutin yung ano, hahakutin yung semento doon. Pinadaos-dos namin dyan ni Vince yung semento. Gamitin sa terrace sa taas, bubuhos yung gagamitin tatay. Mo galing bata. Sige na. Ano mo? Kapin sa? Semento?
Andyan rin tayo, no? Yan na. Hey! Butas. Yan. Buslot. Amo? Buslot. Nagsinto eh. Kapon, tilog, ganun din. Pagsok din. Buslot. Ay. Ano? Ligo tayo ng ano? Ligo ng simento. Ay. Puti-puti. Sir. Kinis na. Sana mababa pa ang buhay mo mga 100 years. Ang bait-bait naman ng bata na to. 100 years. Kainan na. Talaga? Talaga double kill. Ay, salamat. At yan, wala na sigurong maayos na shirt si Gwen. Kasi sinuot niya na yung mga punit-punit niya. Punit na. Punit-punit na shirt. Pobre ng ano na ngayon ng Pilipinas. Kung ako magpapauso niyan, pupunitin ko sa likod. Kung kita yung puwit. Nananandok. Para daw wala nang ulitan. Di ba kayo Kaya- sa amo man na? Ha? Pati kahapon? May sasandok talaga. Para wala nang ulit-ulit na ano. Sandok. Yan masarap, yun ang gusto mong ulam. Kain na kuya. Kuya pula. Kuya pula. Kuya pula. Ay, yung yuk-yuk ko. Amoy ka. Nag-iiyak ka kagabi ha. Ay, narinig ko tayo. Iniwan kasi Ito, namin. ang lakas-lakas. Akala ko nga. Ay, oo. Nano? Iniwan kasi namin. Yung, Siguro. kala ko sa Gwen. Ay, Iiyak. parang bata si Ronnie. Sabi ko naiwan na siya. Nag-iiyak. Asan na sila mama mo? Ano ka Nandun ikaw? sa DP. Ayun si Dagan din. Nanonood. Sa Saud. Nanonood. Nanonood. Kuya, may na! Kuya! Oh, Hey! Sa bukid. Kuya! Bumugin si Dad. Ay, amo! Kalarom! Kuya! Oh! Malalim na. Oh! Malalim. Oh! Mali na magkaon! Sorry pala na, nag-arga. Nagbo.
Ay, naba, ayan. Magkaon kita! Saan? Seryoso kayo nagsisilong ni Dada. Gano'n ko sa rito. Ay! Lindo doon. Yung po sa tatay. Ano yung laro? Kung saan? Sinagbat ni Pantulog Data. Ha? Sinagbat ni Pantulog Data. Akala ko tinabihan ka tatay. Kain time. Hindi ka na. Gagawin ka na, Queen. Sige ko. Papa, malukin mo. Panalo sa bawo. Pero pagtagin, Pagtagin. yung Kuya eh. Sila buwan. Kuya Jay. Kailan ko, ano ba saan? Agay summer naman.